Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng lauoy or utan Bisaya. Yes mga ka-foodies, at meron tayong fried chicken. At fried liampo. Yes, at meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, napaka-special po yung araw namin ni BBM ngayon dahil meron po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si J Mansog Channel. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Mm. Hayan mga ka-foodies, napanood natin ang bago nating kaibigan na si J Mansog Channel. Mga ka-foodies, mag-subscribe at mag-follow po kayo sa kanyang Facebook page. Yes. J Mansog Channel, thank you so much po sa tiwala po ninyo sa amin ni BBM. At syempre, sponsored by J Mansog Channel ang ating pagkain. Salamat Yes, po. mga ka-foodies. Kaya mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga tamkay kapampangan. Manganta na po. Opo. Unang subo. natin ito. Ang laki. Oo. Tingnan natin kung malutong pa. Ako, So, na ketchup. suka. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. J Mansog Channel, para sa iyo po ang unang subo. Kain Kain po tayo. Mm. Ay, Sorry. ano po tayo sa bawat? Sarap. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Ang laki ng legs, oh. Parang ano, parang legs ng turkey. Ayan mo. Sige nga. Mm. Mm. Sarap.
Lambot. Laki no? Mm-mm. Sarap. Patola. Matanda. Matanda na matola namin. Tanim namin to, mga kapudibis. Ay, oo nga. Sa ano? Sa Dito farm. sa... Oh, farm! Yung farm namin na kunwari. Sarap. Ay, Palitan natin. yung ano yun? Arabo. Ganun akong kausap na ano. Wala ba? Mm-mm. Hindi ko alam sa mga salita nila. Mapait. Sabi niya, are you single? Yes. Oo. How are you? I'm good. Ganon. Tapos sabi niya sa akin, ano kasi tawag to? Where you come from? Philippines. Oh! Hindi. Sasabihin niya sa akin. Ano sabi mo? Sabi niya sa akin, are you gay? Are you girl? Sabi niya sa ano, I'm lady boy. lady Ano? No, I'm lady boy. Lady dog. I'm lady dog. Ano sabi niya? Ala. Di ko na alam yung sinasabi niya. Ang ababa. Yung kakulab natin. Ay, Sarap kasi. Si Jayman sa channel po ay taga Dipolog City, Mindanao. Ayan. OFW po siya. Isa po siyang waiter sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ay, wow. Maganda doon. Kuala Lung. Kuala Lung. May kulong. At hindi lang yun. Marami yan alagang pusa. May siya sa pusa. Mm-mm. At masarap din po yung mga kinakain niya, mga pudibis. Mm-mm. May nagpuputok-batok din siya.
Ang gusto ko sa kanya yung mga ipin niya. Hmm? Ngipin niya. Ang ganda ng ngipin niya. Napansin mo yan? Oo, kapag kumakain siya, puti-puti. Shoutout sa iyo, yung harabo. Nakalimutan ang pangalan mo. Minsan ko ka na tumawag sa akin. Tumatawag. Dumudugo yung ilong ko tsaka ano ko sa baba. Ang gwapo niya mga kapudipis. Inom tayo. Cheers. Chips. Ang sarap. Sarap. Malaki. Happy birthday pala sa kapatid mo. Mm-mm. Happy birthday po. Ano? Happy birthday. Happy Lenlen. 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 More birthdays to come. Ingat lagi. Mm-mm. Marami pa sana mabenta ng ano. Ayan. Happy birthday kay C. Sarmiento, kapatid ko po. Ayan. Sa mga gusto mag-order ng Barley's product po niya, mag-order po ay message niyo po siya. Yung iniinom natin slimming juice, no? Ayun. Maganda yun. Try niyo na po. Happy birthday, C. Says. Ayan, more birthdays to come. Sana marami ka pang mabenta ng Barley's product. Yes. Happy birthday. Sana susunod may pansit. Pansit.
Balat na lang ka. Tama. Sarap, busog na busog ako. Ayan. Ayan na, foodies, naubos po natin yung lauoy or Meron akong utan tira dito. bisaya. Oo. At saka, Chichi. oo. Tsaka fried liam po at chicken. May natirang konti si BBM. J-Mansog channel po. Pagkatapos po namin, please lipat po kayo kaagad sa kanya. Please mag-subscribe at mag-follow po kayo sa Facebook page po niya at sa YouTube channel. J-Mansog channel po. Thank you so much po, Lord, sa tiwala mo po sa amin ni BBM. Ayan. Yes, mga kapudibis. At gusto po namin i-shoutout at magpasalamat sa mga members po namin sila. Platinum Bake with Natsu, Ami Vlog, at kay Mickey D. Albert at si Remis TV Watkins. Ayan. Sa Golden Bean naman po, Chess Pista, PG Family Mukbang. At sa Silver Bean naman po, Raw and Cook Food ASMR, Chobit Tenorio, Chuck's Live, Chochep Channel, Jenhan Caparas, Jerwawa, Kyle Popper, Iñaki Eats, Julian TV, Hampas Lupang Burgis, at si Hungry Manyan, at si J-Mon Sog Channel, at si Tita Mads Helen. At sa mga subscribers po natin sa Facebook page sila, Cindy at si Kyle Popper po. Meron Thank you po so silang much, mga Ma'am channel. Sisi. Please, supportahan po natin sila at mag-subscribe na din po kayo. Yes. At gusto din po namin i-greet sila, ay i-shoutout po sila, Habibti, Ipang Mahilong at ang kanyang anak na si Gabriel Shane, at si Frances Tombok, at si Jehan P. Taro, JR Sula Quezon. Ayan. Yes. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BPM. Yes, mga kapudibis. At shoutout po pala sa Team Matibay. I love you po. I love you so much. Yes. Daya Payawan, Shopa, Baby Allison, I love you. I love you po. Jason Laksamana, Yorbawa, Senior Mimi, Mads Ellen, Estela Batusin, Hendenya Ensalay. Nanay Susan, Nanay Babes. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM. At syempre, Kusinang Kabalen. Kabalen. Ayan. Please mag-subscribe at mag-follow na din po kayo kay Kusinang Kusinang Kabalen Kabalen. at sa The Foodie Bee Vlogs. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. J-Man Sub Channel po. I love you. Love you.